Pero nandito pa rin kami dahil sa Paulo o RA 9406, kaya handa kaming ipagtanggol ang karapatan ng mga kasambahay. Sa paglantad ni alias JM sa CIDJ Occidental Mindoro, pinabulaan na niya ang paratang. Handa na rin siyang tumistigo para mabigyan ng ustisya si LB Bergara base sa kanyang sinumpaang salaysay, madalas murahin at pahiyain ng among si Franz Ruiz si LB Bergara. Nakita rin niya Nasinasapok sa ulo si LB ayon kay Elias JM nagagalit umano ang amo kapag hindi malinis ang bahay at kapag hindi nakakapag-init ng tubig pampaligo ang kasambahay para sa kanya nakita rin ni Elias JM na inuntog ang ulo ni LB hanggang dumugo pinagpapalo ng sandok at tinatalian din ang kamay ni LB hanggang mapanood na lang niya sa TV ang kalupitang sinabit ni LB sa pagdinig kasi sa Senado. Itinuro ng dating amo na si Franz Ruiz na ang kanilang boy sa tindahan na si alias JM ang nambugbog kay LB pero hindi pala ito ang totoo kaya lumalabas na nagsisinungaling si Franz Ruiz at paniguradong makukuntem ito at makukulong sa Senado. Nakarating po ba sa inyo may info po ba kung may allegedly na umiikot daw po sa bahay ni Aling LV yung binubugbog na uh, kasambahay, di ba? Inibis o oh, inibisigano uh -huh. ito ng Senado eh. Uh, meron po, ah, uh, bina ko po 'yan kahapon na meron daw ah, uh, naka na naka-black bonnet na umiikot kamakalawa at uh, yung po eh alam mo confidential pa ito at uh, inaction na naman po natin na siguro kung ito po yung hindi lang po siya yung pong ano yung pong titistigo sa susunod na hearing mm -hmm. yung isang titistigo para sa kanya ang um, pati yung kanyang amo ang medyo nababahala kasi may mga nakabonet daw pa ikot, -ikot kamakalawa makalawa so ito naman po eh pinapa counter validate po natin kung totoo nga at eh uh, yeah, siguro po may mga action din po tayo rito at uh, nakarating po sa akin kung yun ang inyong tanong. Aha. Uh -huh. Ay um, susugan ko na po yun sa ano ho para din po masundan ng ating listener si LV Vergara po siya yung kasambahay na iniulat po na binugbog uh -uh. ng kanyang mga amo na, bulag. na sa kaniyang sa din ng bugbog niya na bulag na siya uh -huh. uh, kung ano ano mga mga sugat-sugat niya sa kanyang uh -huh. katawan o ngayon hindi siya makapagtrabaho uh -huh. um dinidinig po yan ng Senate Committee on Justice and Human Rights na pinamumunuan ni Senator Tolentino eh sir, doon po sa inyong mga pagdinig humarap po yung um, mag-asawa na nakit? Uh, uh, well, sabi ni aling LV Vergara ay sa kanya. Um, panay po yung kanilang denial. Ano po yung inyong take doon at uh, ano din yung inyong nakikita na legislation from here po doon sa inyong investigasyon, sir? Hindi pa po tayo tapos dito. At, uh, yung, at balik ako ulit yung tanong kanina ni ni Isa. Po. Isa. Yung, yung pong kasing uh ini ka ka makalwa yun yung magiging testigo yung do, alias dodong aha uh -huh. nasundan Mindoro so yun po yung iniikutan ng kine casing ng mga naka bonnet pero mabalik ko rito hindi pa tapos yung ating pagdinig pero uh, nakikipag uh, ganitong kaaga pa lang kahit sa sa kanilang rules pwede through circular maka issue ng uh, mas maigting na version ng uh, joint memorandum circular na na issue ng 2015 ng uh, DOLE, uh, kasama po dito ang, uh, at ibang ahensya pa. So sa gayon, yun yung nakikita natin kagad. Pero after the hearing siguro, may mga uh, remedial legislative measures tayo ipapanukala. Hmm. Hintayin po muna natin ma'am. Uh, sa so ano po yung role ni Dodong doon? Siya ba yung kapwa-kasambahay kapwa kasambahay na sabi po noong amo, eh? yun ang nanuntok dito kay ano kay LV kasi may nagtestify yon ano partner eh uh -huh. yung itong sa itong, ito parang um, si pa, uh -huh. kung, kung hindi ako nagkakamali parang si Dodong eh isa sa mga a uh, testigo para kay LD. Mm -hmm. At siya po yung sa pagkaalam ko na umasiste rin kay LD kung hindi ako nagkakamali. Wala akong hawak na uh -huh. dokumento rito at lumipat na ng pinagtatrabahuhan. So doon sa kanya nililipatan, ito yung sinasabi ni Isa na uh, tinatreaten ni ikot-ikutan. Hmm. Uh, ano ba yung capacity sir nung mag-asawa na ano, manakit? Kasi Oo, kung, oh. Powerful kung, ba sila? O oh, kasi kung iniikutan yung, kung merong threat, di ba? Sa oh, uh, ganun po yung, NPC, ganun dito? po yung report na medyo influential po sila doon sa lugar. Hmm. Mm. Maraming nga yung abogado nila, anima tayo, no? lima, wow. hindi <laughs> rin. Uh -huh idi can afford to ano Oo. to pay kasi may info di, di ba malakas uh, daw sa police, di ba? kaya uh -huh. lang sinibak na ata yung former uh, hepe ng uh -huh. police station doon uh, uh, lahat yun yung aligasyon pero tingnan po natin sa susunod yung susunod na hearing uh -huh. kasi isasamap isasama na ho yung mga dating yung mga, ito sina Dodong at uh, maging yung anak na nasa hustong gulang na naman yon uh -huh. yun yung huling pinuntahan ni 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 Elvia Tan ang um, maganda po, pagkatapos nung huli nating hearing, ay eh, nadala na sila sa Philippine General Hospital siya at nating uh, natingnan na ng mga espesyalista sa mata. Hindi ko lang ko alam kung ano resulta. Hinatid po yun ng ambulance ng Senado. Kaya maraming salamat sa mga sa medical team ng Senado. Ah, uh, Manong LB, tanongin kita ng diretsyo. Ilang, ilang beses ginawa ulit sa, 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 sa iyong Ah, uh, karanasan at pag-alala, ilang beses? Marami na po beses. So, 2020, ilang beses? Marami na po, ulit-ulit. Ulit-ulit. Uh, 2021, inulit-ulit? Opo. 2022, inulit-ulit? Opo. Doon ulit, pisngig, sentido, ilong? Buong katawan ko na po. Ah, buong katawan katana. na. So, sa, hindi lang sa banyo, ginangyari? Hindi po, sa mga kwarto, sa labas. Uh, so, yung mga tagiliran mo, yung na narinig mo kanina yung sinabi ko, yung sa kidney, yung likuran, na natamaan ka rin doon? Opo, sa likod. Hinampas po nila ako ng, ng panglungkit po ng sinampay at ng sunturo na tangi. Panungkit ng sinampay? Kawayan siguro yon. Bali nga po sa akin yun para pong kawayan o bakal. na nabali sa iyo yung kawayan? Opo, sa likod. Pag sa likod. Ito eh, yung kidney, di ba, Doktor? Doon yung kidney, kinukwento ko kanina. Yung... Yes, pa. So wala kayo nakitang findings na deformities sa internal organs, Dr. Magalona? Upon examination po, wala pa po. Wala. Oh, so, lahat yun ininda mo. Hindi ka nagsabi na, dalhin nyo naman ako sa pagamutan, sa ospital. Parang awa nyo na. Wala po. Hindi po naman nila po ako dinala sa ospital eh. Pero humingi ka ng, ng tulong na parang awa nyo na, dalhin nyo na ako sa ospital kasi dumudugo na itong... Eh, hindi po, hindi nila ako dinala sa hospital. Binibigyan na lang po ako ng gamot. Anong gamot 'yon? Yung pong ko po alam kung anong gamot po yun. Basta inumin ko daw po. Dalawang klase ng gamot po 'yon. Painkiller siguro 'yon, doktor. Baka paracetamol. Hindi na tayo magbabanggit dito ng brand. So iniinom mo naman. Iniinom mo naman 'yung gamot Nawawala 'yung sakit. Opo. Pahinga ka. Tapos ulitin ulit 'yung gulpe. Opo. Sa susunod na sa linggo, ilang gulpe? Ulit-ulit nga po marami, di ko na po tanda. Basta po ulit-ulit nila ako sinasaktan. Hindi ka na nahiyaw, hindi ka sumisigaw, marinig na kapitbahay, marinig na mga kasama sa pag, bahay. Hindi sumigaw daw po ako, lalo po ako, wala daw po maririn, makakarinig. Kasi S yung isang nabanggit mo kanina, pinalo ka noong pang, pang, ah uh, pang sabit sa sampayan. Eh, yung Pap mga ganong pansabit sa sampayan, nasa labas yon. Opo. Nasa labas siya sa Sampayan, sa Bilaran. Opo. So, ibig sabihin, nasa labas ka nung sinaktan. At pag nasa labas ka sinaktan, marami makakarinig. Eh, pag nagasigaw po ako, sinasaway po nila ako, wag daw po ako sumigaw, wag, ka daw, wag daw po ako maingay. Ano yun? tinatak tinataklo bang ka ng kamay sa iyong bibig? Inampas-hampas eh, lang po nila ako, wag lang daw po ako magsigaw-sigaw. Eh, diba, pwede bang hampasin ka ng hindi ka sumisigaw ng aray? Pag nagsasalita po ako, tuloy-tuloy po nila ako sinasaktan. Yung pamalo na bakal ka mo o kawayan na nabalik sa yo yung kawayan, gano'n? Opo. Ilang beses yun. Hindi na wala na siya. Wala ka ng pantukod sa sampayan. Kung bali na yun. Nagabili po sila uli ng bago. Pangampas uli sa yo Ilang beses yung ka nagbibili sila? Hindi ko na po tanda. Basta po pag Pagkatapos ng gulpihan, pinagpapahinga ka naman kasi painumin ka ng gamot, pahinga ka muna, ganon? Opo, pag nakapahinga po ako, yun, pag nakapahinga, gikilos na ulit ako, nagat kumikilos. Tuloy pa rin ang trabaho mo sa bahay? Opo. Hindi ka nagtangka na noong sa dinanas mo yon from 2020 nung ginugulpi ka? Nakatakas po ako noong 2021. Yun yung pinag-usapan natin ng huling hearing na nagkontak ka kay kapitan at Opo. pinabalika. Opo. Eh noong 2020, hindi ka nag uh, Hindi na po nila ako pinalabas. Doon May... lang daw po ako sa loob. Ah, nakakulong ka? Nakapadlak? Hindi. Ah, yung pong... Hindi po. Pero yung pong dinaanan tina ko nung tumakas ako, na nilang nilak. Ah, merong gate. Opo. Hindi kayang sumampas sa taas, mataas, ganon? Hindi po ah Uh -huh. Yung 2017 hanggang 2020, walang nangyari. Nung pong... Nung nag-start po ako doon, wala pong nangyari po. So nung so, 2020... It... Ayun na po, tuloy-tuloy na po nila ako sila saktan. So, 2017 to 2020, 2019, maganda yung relasyon nyo? Opo. Maganda. So, nasa loob kayo ng bahay, nagsimula ka mo noong 2020. Ito na yung COVID pandemic lockdown, COVID-19. Siyempre, wala nang lumalabas sa bahay. Magkakasama kayo doon. Doon kasi mula, sinimulan saktan. Opo. So, noong 2017, 2018, 2019, ano ang trato iyo? Mabait po sila. Pinasweldo ka noon? Hindi po. Buat nung nag-start po ako sa kanila, wala na po akong natanggap na sweldo. Baba pa mo nasabi mabait kung hindi ka naman pinapasweldo. Pa paano mo nasabi mabait kung hindi ka naman... Hindi ka nagtatanong, ba't hindi ako pinapasweldo? Eh, 2017 pa ako nagtatrabaho sa inyo. 2019 na, 2018 na, 2019, 2020. Hanggang ngayon, hindi niyo pa ako pinapasweldo. Hindi ka nagtanong? pag may nasisira po sa akin po ni Ch China Childs. Ah, ibinabawas? Opo. Ano gaya na may nakabasag kang plato, nakabasag ka ng tasa? Yung pong nasira, yung washing... Tapos pag nakabasag ng mga gamit sa bahay, sa tinda, sa bahay sa akin po ni sinacharge China Charles so, kasi po kasalanan. Tinutuos naman yon. Ito, ito, LB, ito yung nasira mo washing machine, ito yung halaga ng pagpagawa, tinutuos nila yon. Sinasabi lang po sa akin, na so, walang, lang po sa akin. Walang listahan. Hindi ko lang po alam, hindi po pinapakita sa akin. Nung nakakakita so, pa ako, wala po silang pinapakita. So walang pinakita ng listahan, ito binawas naman, ito na lang yung natitira mong sweldo, tanggapin mo ito. Well, walang, ganon, walang wala Wala po. Walang listahan. Wala po. Magkano yung sweldo mo dapat isang buwan? Na? Liman libo po. Yung pong sa start ko, sabi niya po liman libo. Liman libo. Mamaya sabihin ni Senator Estrada yan kung magkano talaga ang sweldo sa ngayon sa, sa kasambahay lo. Christmas bonus meron? Bini sabi, may bibigyan ka ng Christmas bonus? Wala po. Buat nung pas Buat po. Pasko? Uh, day off? Day off? Wala po. Walang day off kahit Pasko? Nasa trabaho ka? Wala po. Bagong taon, nasa trabaho ka? Wala, opo. Todos Los Santos, nasa trabaho ka? Opo. Birthday mo? Opo. Ano, ano, opo? Nasa trabaho ka rin? Opo. Sinasaktan ka rin? Opo. Kahit birthday mo? Opo. Hindi ka nagsabi na, ano muna, op muna tayo, birthday ko naman ngayon. Walang ganon? Wala po. So, yung pagmamalabis, ay walang pinipiling araw, walang pinipiling okasyon, patuloy, kung sasabihin meron kang ginawang kasalanan. Subalit, so kahit awatin mo, hindi ka naman nanlaban. Nanlaban, hindi ka lumaban. Hindi mo pinagtanggol yung iyong sarili na itakloban mo yung iyong mukha. Kasi al alam mo na kung saan katatamaan eh, sa sentido, sa ilong at sa pisngi. So, hindi mo na pinrotektahan yung tinakluban man lang yung iyong sarili para hindi ka hindi maging malubha yung tama ng iyong muka. Hindi na po kung Hinahayaan mo na lang. Opo. Pinapadyos ko na lang po. Sabi ko, bala na ang Diyos. Kaya nagsimulan tanggalin ang ipin mo? Hindi ko na po tanda. Basta po, wala na po akong ngipin. Nung 20... Buat po nung start ako sa kanila. Dok, ito bang bakit wala kayong araw doon sa ngipin? Wala bang tama yan na ano? Ano bang naging... May dental ba tayo rito? Uh, wala po. Mayroon pa ako dito. Hindi. Si, may, sa doktor natin, may dent, nakakaintindi ba sa, sa ngipin? May dentista? Dok? Doktor, doktor Kabungkal? Yes, sir. Wal, wala po kasi yung findings doon eh. Yung ano namin, wala talaga siyang ngipin. Mayroon ba? Wala siya siyang ngipin. So, ito bang ipin ay buo nga rin ng pag-uuntog, paghahataw o meron bang ginawa sa iyo na sinuntukan na na ah uh, kaya natanggal yung iba mong ipin kasi sa dito sa sa larawan ay talagang o, oh, oh, talagang nabunutan ka ng ipin. Nagpabunot ka ba ng ipin? Hindi po. Buat po nag-start ako, may ngipin pa ako. Pero po, nung sinuntok nila ako, yun, nabasag-basag na pula tangipin ko ma itong doktor hindi rin ako dentista itong nag nag sarado na itong gums and nat, natural na ito natural uh, healing na ito hindi na hindi na ito yung uh, due to cavities deformities etc etc opo kasi pwede po pong pwede po kasi for dental hygiene din kaya nabubunot ang ngipin pwede rin pong trauma din po kaya lang hindi po natin makikita yan sa CT scan makikita lang natin wala na siyang ngipin Lalabas sa CT scan hindi pa. Yon. pero sinasabi niya ngayon she's claiming na binubuntal din siya sa, binubuntal ka rin sa sanguso opo sunusuntok po Nat doon natanggal ang ipin mo opo At dugurin yun masakit yun di ba LB Opo. hindi hindi ito yung pagbabangga ng mukha doon sa pader sa banyo. Hindi po. Oho. Uh -huh. uh, Senator Jinggoy Estrada, baka meron kang napagod na ako sa katatanong din, baka meron kang karagdagan yeah. tanong sa mga doktor natin at um, kay uh, Manang LB. Maraming salamat Mr. Chair. Tanong ko lang sa ComSec dahil uh, pinasubpinan natin yung mga anak nitong uh, amo. Ano nangyari? ah uh, sir, I was informed by the council of uh, the ex-employers that the two subjects are minors and are currently in school, Your Honor. Ilang taon na, with the permission of Antio Estrada, ilang taon na yung mga bata, na, nag-aalaga ka rin ng bata, LB? Malalaki na po yung mga anak po ng amo ko. Yung, yung panganay po, 18. Yung, yung bunso, 16. So, 18 na. Nung anong taon yan? Anong taon? Ito lang taong ito? Opo. Lalaki, babae? Yung pong panganay, babae. So, 18 anos. Hindi na minor de edad, uh, attorney? Homsek? SWD? De, uh, saan, saan SWD? Minor? Minor de edad ba yan? 18 anos. Ah, uh, SWD Assistant Secretary. Pwede dito kasi minor de edad. Kapag good morning po, Mr. Senator. Um, kapag po uh, 18 years old and below, uh, considered pa po na minor po yung pong subject. Can't we invite can't the committee invite them here? Because they're uh, also involved in the in this issue 18 years old is not considered a minor anymore correct ang sa atin po kasi sa Department of Social Welfare and Development, of course, we always uh, take a primordial interest on the best interest of the children. At sinasabi nga po natin, 18 years old and below ay uh, kinakailangan pa rin pong protektahan po natin. So, ibig so, sabihin, hindi namin sila pwede patawag? Hindi, na, hindi namin sila pwede patawag at 18 years old? I think we'll have to refer to the um, um legal. Uh, if, you want, if you want to subject, call your uh, experts on this, legal ASEC, uh, do that. We'll give you time. Thank you very much. uh Anyway, uh I move that we subpoena this 18 year old uh, uh daughter of uh, the spouses. Secretary, can you? Uh, or, uh, they have already been invited. Maybe I. I I stand corrected. Issue a warrant of arrest. Uh, Secretary, so so director. Uh, balikan natin tong ano. Papunta na ako sa number two ng ating uh, uh, we we can we can dispense with your presentation, Dr. Kabungkal. Meron pa ba kayong gustong ipakita? Ribs, likuran, tajang, yalamot. Wala, hindi tayo nag-x-ray nag don. doon? Hindi pa, hindi pa. Tinamaan ka ba sa tadyang, uh, LB? kaliwa. May bali, nabalian ka, ininanda kang sakit. Hanggang ngayon? Hanggang ngayon? Po. Hanggang ngayon? Wala na po. Oo. sa sa iyong uh, hita, tuhod. Wala. Alak-alakan. Wala po. Wala, hindi ka hinahataw sa lulod. Alam mo yung lulod? Yung lulod, hinataw ka ba doon? Pikla. Yung baba ng tuhod. Sugat Ah, pero hinataw ka rin doon. Masakit yon. Kung hinataw ka doon. Opo. Hindi lumabas sa x-ray yon, Dok? Doktor uh, Magalona? <laughs> Yung lulod. Kaliwa kanan? LB. Kaliwa kanan daw? Parehas po. Kaliwa kanan. Anong ginawa? Sin tinadyakan? Hinataw ng... Uh, ng Hinihila-hila po nila ako. Ha? Hinila po. Hinila ka, Ga saan ka hinawakan? Sa paa? Sa buhok po, Hin hinila po ko sa ah, pa -pa ah. nakaluhod po. Ah, nakaluhod ka. Tapos hinila po. Hawak ang buhok o sa buhok. Ah, saan ka hawak? Sa buhok po. Oh, so paano tin tinamaan yung, yung iyong lulod? Na, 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 Nagasgasan po. Ah, nagasgas. Hindi hinataw. Okay. Hindi hinampas. Hindi po. Ayun. Bukod doon, saan pa? Siko? Sa kamay? Daliri. Ito pong mga kamay ko po binuhusan po ng mainit na tubig. Kumukulo? Nee, opo ka, ngugulo lang po sa sa kalan. Ah, ka nag, nag, nagluluto ka, nagsasain ka, nagpapainit ka ng tubig? Anong Nagiinit po ng tubig na pangligo po ng amo kong babae. So pinakuloan 'yon, kumukulo. Binu... Sino nagbuhos ayo? Yung pong, yung kasama ko pong kata katarabaho. Ah, siya, siya nagbuhos? Opo, yung boy namin. Bakit inutusan siya? Opo. Anong pangalan nun? Oge po. O, eh, eh anong pangalan? Oge. Oge. Nandun pa yon Iniwan mo yun sa pinapasukan mo? Nung nandun po ako, parang wala na po siya doon. Kasama ba yon sa iyong uh, sinumpaang salaysay na inutusan yon ng amo mo na ibuho sa'yo sa kamay. Opo. Hindi sa muka. Hindi po, sa kamay lang po. So, ginawa naman niya. Opo. So, natural yung iyong kamay, dalawang, dalawang kamay, isang kamay. Paras po. Parehas, na natural yan, yan ng masakit. Anong ginawa mo na nun? Ibinigyan po ako ng panglahid po ng sugat. Panla ointment siguro. Opo. Gumaling naman. Binigyan ka ng amo mo. Opo.